po, welcome po sa aking YouTube channel, which is Chermy, Trigo, and Family. So now guys, I'm here in my dirty kitchen, here in Bukid. So now I have my new share na recipe na gustong gusto ng mga chikiting, which is tong waffle. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and click the bell icon para ma-notify ka sa aking susunod na video. Now, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredient na kakailanganin natin sa ating pagluluto. So, first, hot dog. Then, 1 cup flour. Then, pinch of salt. 1/2 teaspoon na baking powder, 1 egg, 2 tablespoons na sugar, and 1/2 cup evaporated milk. Then, cooking oil for frying. First procedure, i-peel off natin yung hot dog. Guys, paniguradong gustong-gusto to ng mga chikiting to dahil napaka simplest, pinaka easiest na gawin dahil madali lang po to, ipa-fry lang natin to at gagamitan natin ng ganito. Na po guys, tapos na po natin tong tanggalan yung yung cover ng hotdog, then isusunod po natin tong i-fry. Turn on the gas stove. Then guys, pag ako kasi nagluluto ng hotdog, kailangan ko lang ng konting tubig para luto po talaga siya. Konti lang. Then, put the hotdog. Madali lang to guys na gagawin natin kasi para sa chikiting. Hanap-hanapin po nila to. So mag-antay lang tayo ng a little bit lang na minutes. Pag kayo guys magluto ng hotdog, wag basta-basta prituhin. Kailangan nyo ng lagyan ng twist. Para naman ng mga kids, mainggan nyo na kakain, hindi lang hotdog. Makikita nyo guys na tuyo na po siya, wala na siyang water. Tsaka mo lang siya lagyan ng cooking oil. Konti lang po. Ito na po guys yung luto na hotdog. So isit aside lang po natin para palamigin po. And then gagawin naman po natin yung dipping. So first, kailangan natin itong milk, and then salt, baking powder, sugar, then mix. Then add the egg.
flour. Mix po natin until ma-dissolve lahat yung mga ingredients. Kailangan smooth po siya. Wala siyang lump. Yung buo-buo. By the way guys, I'm a Bisaya girl. So, that's why mga salita ko ay Bisaya girl. So, pasensya na guys. So, ito na po yun guys. Ito po dapat ang kalalabasan ng inyong dipping. So, after nito, transfer dito. Dito ko po transfer yung galing doon sa bowl kasi para ma-coat talaga lahat yung hotdog natin. Then guys, tusok po natin sa pamamagitan ng bamboo stick. Ayan. Ayan. Mas maganda kapag yung hotdog nyo po ay yung jumbo hotdog para feel na waffle po siya. By the way guys, itong waffle ko po, hindi na po ito ginagamitan ng electric na machine. Then, ang gagawin ko dito is frying lang. Frying only. Diba? Tipid tips yun. After nyo po na itusok ang hotdog, i-dip nyo siya dito. Kailangan naka-coat siya. Yan. Oh, see? Look at this guys. Yum yum. So, after this, fry na po natin. Tapos guys, same pan lang ang gagamitin natin. Yan. Medium heat lang guys yung yung apoy niya para hindi siya masunog. Then pag nafi-feel niyo po na mainit na po yung pan, tsaka niyo lang paanuhin yung low lang siya, low fire. Then ilagay na po natin ang ating waffle. Guys, ang aking finished product na waffle. So, titikman na po natin kung ano po ang result. Best, good. Now, tatawagin na po natin ang aking pamangkin na si Luis Miguel ang mag-comment kung pasok na pasok sa kanya itong ginawa kong recipe ngayon. So, Luis Miguel, come here. Manita yung luto naman Japon ni Tita Kutire. Anong ta? Yummy kain na.